Kaya katanamang silipan, reng nyayaliwang produkto na reng agripreneurs o reng ortilanong magnegosyo ng A-Carp Regional Trade Fair. Ay may report ng Patricia Mamang. Binuksan ngayong November 13 ang 8th Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP Regional Trade Fair sa Event Center ng Marquee Mall sa lungsod ng Angeles. Bit-bit ang temang Angat Agraryo para sa Bagong Pilipinas. Inorganisa ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 tampok sa event ang 102 exhibitors mula sa 7 probinsya ng Central Luzon, ng Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Inaasahang aabot sa 8.3 million pesos ang kabuuang benta mula sa mga produktong agricultural, processed food, handicrafts, wearables, woodcraft, home decor at wellness items. Sa mensaheng binasa sa kanya ni City Administrator Attorney Noel Luzong, muling kinumpirma ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II ang suporta ng lungsod sa mga proyekto ng DTI para sa lokal na entrepreneurship at agribusiness. Nagpahayag din ng suporta si San Manuel Tarlac Mayor Doña Crescencia Tesoro para sa mga MSMEs ng kanilang lalawigan. Siyempre po, as we all know, ang mga participants po dito, farmers din po sila. So it's very nice to have livelihood on the side. Kaya we are very much willing and happy to always invest in their dreams, no? Na magkaroon sila ng sariling negosyo, to become self-employed. And it is one way, of course, for us to help improve their lives. Sa kanyang opening remarks, binigyang diin ni DTI 3 Director Edna Dizon na ang CARP Trade Fair ay hindi lang produkto, kundi kwento ng tibay at inobasyon ng agrarian reform beneficiaries. Ito malaking tulong dahil ito ay nagsisilbing paraan para ma-promote natin yung kanilang mga produkto kasi we wanted to grow them, to expand their operations. And with the yearly event, nagkakaroon sila ng mga institutional buyers, mga no buyers. So ang tendency nito, magkakaroon ng employment, additional employment, and at the same time, generate more opportunities for them to develop more products. Sinundan ito ng mensahe mula kina Ferdinand Apari ng DTI CARP National Program Office at Director Jocelyn Ramones ng Park Secretariat. Sa pamamagitan ng mga ganitong fair, nabubuo yung mga pangarap nila na sana yung produkto nila ay makarating sa ibang merkado. So for this one, local trade fair, marami po ang benepisyo nito. Yung mga mabebenta nila dito, yung pera, mapupunta sa kanilang mga komunidad, iikot doon. So, ang iba dyan, ininegosyo din. So, magkakaroon ng mga job employment opportunities. Kasunod ang awarding of certificates at tokens of appreciation kasama sina Marquee Mall Manager Pichi Atendido at iba pang panauhin. Ipinakilala rin ang CARP RTF jingle na inawit ni TIDS Paulo Manese at ginawaran ang top 3 sellers mula sa 7th CARP RTF 2024. Pinangunahan ni Attorney Luzong, Director Ramones, Apari, Atendido at mga kinatawan mula sa DA, DAR, CDA at DTI ang ribbon cutting ceremonies. Patuloy na pinapalakas ng DTI 3 ang ARBs sa pamamagitan ng enterprise development, product enhancement at pagpapalawak ng merkado. Magtatapos ang trade fair sa November 16. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.